everyone, this is Mel and this is also my first time to make a video like this one. So naisip ko lang itong i-share sa inyo, especially sa mga kapwa ko teachers na gumagawa ngayon ng modules, ng video lessons, and other instructional materials. At walang special skills sa picture editing katulad ko. Lalo na ngayon, hindi tayo basta-basta dapat kumukuha ng mga pictures sa Google kasi baka sakop yan ng copyright, magkakaroon tayo ng mas malaking problema kung magkataon. So, eto, mga pictures lang yan na sinend sa akin. Pinadrawing ko actually, tapos sinend sa akin through Messenger. And then, all I have to do is remove the background para magamit ko sa aking mga videos like this one. Ayan, mga simpleng drawing lang siya, pang grade 1 nga naman. And then, nalalagay ko siya sa mga PowerPoint presentation ko na nakino-convert ko into video. So, ngayon, bibigay ko yung example. Ayan. Ito, pinicture ko lang ito. Laruan ng anak ko. Pinicture ko siya. So, meron yung table dyan na background na hindi ko kailangan doon sa aking video presentation. So, tatanggalin ko ngayon yung background niya katulad nito. Kaya, pwede ko na siyang mailipat-lipat na ganyan. So, next, this one. Pinicture ko lang din siya. It's an apple, obviously. And then, tinanggal ko yung background niya at ito na siya. Ayan, pwede ko na siyang paramihin. At syempre, hindi mawawala ang picture ko, syempre. Ayan. So, ito, kunwari gusto kong tanggalin yung kanyang background. Ayan, natanggal ko siya. Kaya lang, ang hindi ko matanggal yung mga wrinkles. Hindi na yan matatanggal pa. At hindi ko mai-edit. So, here, another one. Kunwari ito ay wala siyang background. So, plain white lang siya at gusto ko siyang lagyan ng background. Ayan, pwede rin. Pwede ko siyang malagyan ng ibang background. At this one also, ganun din. Pinalitan ko rin yung kanyang background. So, and lastly, ito yon. Ito yung tulay sa amin sa Agno, Pangasinan. Yan. Kinuha ko yung picture at gusto kong idikit yung aking picture na kunwari dyan ako nag-selfie. Edi parang totoo na nandyan ako sa bridge na yan. So, let's start. Paano nga ba ito ginagawa? In 3, 2, 1. Ayan. So, actually, mabilis lang siya. Ilang seconds lang, tapos na. So, open the Google. Pumunta tayo sa Google at i-type ang remove.bg. So, kung expert ka na sa pag-i-edit, hindi to para sa'yo. So, ang mga pwede lang dito yung mga katulad kong hindi expert at gusto ng mabilisang trabaho. Ayan. So, here, makikita natin itong page na ito or itong app na ito, I should say. So, dito, mag-upload tayo ng image na may background. Tatanggalin natin yung background niya. For example, i-click natin yan. Mamimili tayo ng picture. Meron akong picture dito na naka-ready. Isang picture ng kalabaw na may background, of course. Pero gusto kong tanggalin yung background niya. So, i-click ko lang, click open, and then lalabas na siya dyan. Matatanggal na yung kanyang background and pwede ko na siyang i-download. Pag di-download mo siya, syempre nasa download file na siya, pwede mo na siyang gamitin or i-insert sa iyong PowerPoint presentation like this. Tanggalin ko to. Ayan. I-insert ko galing sa downloads. Ayan. So, pwede na siyang magamit. Pwede ko nang isingit sa aking mga videos. Ayan. So, next, itry pa natin ng isa pa. Tatanggalin ko at mag-upload ulit ng another picture. Saan ba? May prepare ako dito. So, ayan. Kunwari picture na ganyan. Ayan. Natanggal yung background niya. Ganyan.
So, ida-download lang ulit natin yan at titignan na lang ulit natin siya sa download files. So, paano naman kung hindi tinatanggap ng remove.bg yung iyong mga pictures? Like, subukan nating maglagay ng isa pa. Isa pang picture na kunwari hindi niya matatanggal, hindi niya tatanggapin. So, this one. Ayan, may nakalagay dyan na could not identify the foreground. So, ang problema natin, hindi siya binabasa ng kanyang system. So, ang gagawin natin para matanggal natin yung background niya, balik tayo dun sa picture na yon. So, nasan na ba yon? So, ito yon. So, i-right-click natin, ulitin ko, select the picture and then right-click. I-open natin siya sa open with paint. I-open natin siya sa paint. Kasi siguro, kaya hindi natatanggal yung kanyang background kasi parang hirap i-identify nung system ng remove.bg yung mga ibang colors, ganyan. So, ang gawin natin para mas madali, i-open natin siya sa paint and then lagyan natin ng thicker or colorful background para mas madali siyang ma-identify mamaya. So, ang pipiliin ko dito yung fill. If-fill ko siya ng pink, for example, or fuchsia. Ilalagay ko lang dyan. I-click ko yung mga background na lalagyan natin ng pink. Ayan. Okay, ayan. So, saka isi-save natin siya. Control S. Ayan. So, balik tayo. Ayan, naging ganun na siya. So, babalikan natin ngayon si remove.bg. And then, i-upload ulit natin yung ayaw niyang picture kanina. So, ito na siya. So, click and then open. Ayan. Noong pinalitan natin ng ibang color yung background, ngayon pwede nang tanggalin. Pwede nang tanggalin yung white kanina na ayaw niya. So ngayon, pwede na siyang i-download at tada, pwede na rin siyang ilagay sa inyong PowerPoint. So let's try. Insert, picture, punta tayo sa downloads and eto na siya. Yan. O, diba? Madali lang magtanggal. Ilang segundo lang natatanggal natin yung kanyang background. Mas madali na yan kaysa dun sa mano-manong pag-i-edit ng mga pictures. So, balikan natin si remove.bg. Paano naman kung ganito? Mag-upload tayo ng image and then ganito ang mangyayari. Ayan. Tinanggal niya nga yung background, pero merong natanggal ditong color. Yung handle niya, natanggal din yung color. So, all you have to do is to click this one, edit. Ayan. And then, i-click natin ito, yung erase and restore. I-click yung erase. Ay, mali pala. I-click yung restore, I should say. I-click yung restore kasi ibabalik natin yung nawalang color niya. So, ayan. I-click natin yung mga part na ibabalik natin para bumalik. Para bumalik yung kanyang color na nawala. Ayan. Ganyan lang. Nanginginig ako. Ninenervyos ako. Ayan. Ayan. So, ganun lang. Ibabalik mo lang yung mga nawalang color niya gamit ang restore button. Yan, nabalik ko na. And kapag nabalik mo na or na-click mo na ng maayos, ayan, i-download lang natin siya ulit. Download image. So, okay na siya. Ganon din kapag halimbawa, nagtanggal siya ng background and then ang nangyari ay nawala ay nadagdagan or merong hindi natanggal. Ayan.
ang gagamitin lang natin yung erase. Okay? So, ayan. Isa pa. Magbibigay pa ako ng isang example. Nakukunin ko dun sa desktop. Ayan, kunwari kanina gumagawa ako ng ng PowerPoint para sa math. Kaya ito, ayan. Ayan, 'di ba? Madali lang. Natanggal na siya. Download at nandun na. So, ngayon naman, paano kung gusto ko na palitan yung background? Ganito lang ang gagawin natin. So here, kung paano tayo maglalagay ng background, just click upload image again and click the image, open, and then tatanggalin niya of course yung white background at kung gusto nating palitan yung background niya, just click edit. Yan, i-click natin. At dito na tayo sa baba, mamimili ng mga gusto nating background. Marami tayong pagpipilian. Let's try this one. Ayan. Kung gusto nating palitan, so there. Pwede nating palitan yan. Yung mga nandito ay libre lang yan. So, all you have to do is to download the image. Download image. And then, tignan na natin dun sa PowerPoint natin. Insert, picture. Hanapin natin yung downloads. At ayan. Ito na yung ating, what do you call this? Picture. O, diba? Ayan. So, ganun lang kadali. So, before we end, let's do a quick recap. First, upload your desired image. Then, go to the remove.bg website. Then, upload or drag the image. Then, just play with the edit button there. So, I hope may natutunan kayo sa video na ito and please consider subscribing. Thanks mucho!